Mantra again. Chinese sa annual person yung chata. Ngay siya, duyan na nasanggot na. Kung ka tusin ngay lo. Chinese ay sundong na jajanga ko. Kasapulo ko na. Korin po siya ni Pesh. Kung dat ay lekala ngay ra. Ngay korin po. Tok ba simsum. Tok jimsum ko na sinitikra. Ni aaran yung chata. Ngay kampo na. Ni aapati. Nai ko na ju. Aporete mo. Sora ay yung yang ko. Ha asina na na. Sora ay ko. Kalung pa nga ay. Sunong hindi nga ay. Sora ay ko. Nanong siyam nga ay. Karanay ka isun ay. Kumong kumtong inong ay. Isa. Ang kalo ay. Sinang aakyo isam ay. Simpot lahat nga ay. Mara isam nga ay. Injing naman ay siya. Ang kapo ay siya. Jai man ay raw. Kabukura nga ay. Yung pet. Kamina nga ay. Yung pet. Kansang nga ay. Yung pet. Nitnitya nga ay siya. Yung pet. Gotra nga ay. Now I would like to read 1 Corinthians chapter 13 verses 3 to 7 in English. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast but do not have love, I gain nothing. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoice with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always preserves. Lòng phép thầy chỉ cho các bạn sao?